Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, and for today we are here at the Inapoy Ostrich Farm. So for today, we will be touring you around the Ostrich Farm. Alright, so pagpasok mo, makikita mo agad dito yung umbrella na alley. So pwede ka magpa-picture. Aray ko, ayan. Mabato-bato siya. And then, what are the things that you can do here? Of course, pwede kang magpa-picture dyan sa umbrella. Tapos, they also have some catheters there. Ayan. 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 And then, pwede kang magpakain ng mga ostrich. So, punta tayo din sa ostrich. Bago ka makapunta ng ostrich, kasi na dun si Ostrich Farm, punta ka muna dito sa mga chickens. Chickens. Meron silang Brahma chicken. And then, meron din sila dito. Nakaka-amaze. Look at this chicken. Ano ba tawag sa chicken na to? Tingnan natin. White silky chicken. Ayan. Meron din silang silky black chicken. Kasi yung sa kabila, white. So, ito naman, black. And then, meron din silang ano ba to? Walang pangalan. At ito, ayun, may label. Buti pa tong cage may label. Bantam chicken! Yung mga maliliit na chicken. Merong isang lonely chicken dito. Hello! I am Serama. Oh, tari naman. Nandiit niya guys, oh. Hi! Very small chicken. And then, saan pa ba? Ito yung mga bantam. Dito, meron ako nakitang nakaka-amaze na chicken. Uy, merong hubad na chicken. So, let's start from dun sa ito. Ay, walang pangalan na chicken. Feeling ko native chicken lang yan. Native chicken. Ito, bantam din. Pag bantam, yung mga maliliit na chicken. Ayan. Maliit lang siya na chicken. This one, ito guys nakaka-amaze. Kasi, ano ba to? Karag chicken. Taray naman pala naman to. Karag, siguro kasi karag-karag din yung feathers niya. And this one is the Dong Tao dragon chicken. If you could see, yung mga feet nila very big. Nakakatakot, oh. Ayan. Ang big. And also, big din yung chicken. And so, we are done with the chickens. Pupunta na tayo sa literal na ostrich. Ayan. So, ang way mo, from here, makikita mo to. Aray ko. Ang laki-laki niya. Ay! Nakakatakot. So, they have 1, 2, 3, 4, 5. 5 ostriches. Madami, di ba? Plural. Yan. Ayan siya. So, dito, meron silang ostrich eggs. Very huge. Pero these are, manong these are empty eggs, no? Empty eggs. 800? Ganyan siya kalaki. Pero ito empty na to. Empty eggs na to. So, ganyan kalaki yung meron daw may laman. Huwag natin kunin, nakakatakot. This one, kuya, ano pangalan nito? Yok-yok. Si Yok-yok daw ay blind ostrich. That's why nandun siya sa gitna. And these two, kuya, ano pangalan ng dalawa? Tatlo pala. Si Kikay. Sino pa? Si Anton at si Tony. O, di ba? Ang ganda ng mga pangalan pang artista. Ganyan. Meron sila, ayun. Kuya, ano pangalan nun? Si Kiko. Si Kiko. Ayun si Kiko. Mag-isa lang siya dyan. Kuya, bakit ka siya mag-isa dyan? May kasama siya? Ayun pala. Si Kikay at si Kiko, yun pala yung asawa niya.
Ayan! Ayan yung ostrich. So, babalik ka dito. Again, nandito si Yok-Yok. Si Yok-Yok, very friendly yan. Kasi, bulag siya. So, you can touch Yok-Yok. Babae ito, kuya, lalaki. Babae daw si Yok-Yok. Ayan. Hi, Yok-Yok. Bye, Yok-Yok. And then, pag labas mo dito, punta ka doon. Puntahan natin. Meron silang peacock. So, this one, ano ba itong mga to? Pabo, turkey, I think. Oo. May turkey sila. Maganda, ang dami. And pwede ka din magpa-picture dun. Ayan, no. Inapoy Ostrich Farm Poultry. Hello there! Ano to? Tapos, after nyan, pwede ka dito pumunta sa mga turkey, native na turkey. Ayan. Ganda, diba? At ang super na-amaze ako is yung peacock! Hi there, peacock! Ang ganda niya, diba? Hi! Ayun. Tapos, meron silang ganitong area. So, what you're gonna do, you can make duyan. Ay! Teka lang. May duyan-duyan dito, guys. Na hindi ko alam kung makakaduyan ba ako. Tayo na nga lang tayo. Tapos, if you look dun sa taas, nandito yung mga native products. I think you can buy those native products. Ang ganda, diba? And it's just like, it feels like home. Meron din silang mini playground for the kids if you have kids with you. So they can play sa playground. Yun lang, actually yun lang yung laman ng entire farm. For family, pwede na din siya. You say hi, heart. Hi. Ayun. Ayan lang. So this is the end of our vlog. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Bye!